Nagbabalik. We're back. 3 days na lang. Yeah, 69. 69 days na lang. Okay. Si Egg and Testa, yun ang mga favorite numbers of math. Puro palawasan naman ang katuloyan. Kaya mo na pag-diretso. Kasi nag-research ako, yun ang talagang favorite number. Ano ka ba? 69, 69, ano? Nagparakanta. Ay, sungir ka naman. Sungir na ako niyan. Pag-amat, sungir na. Ang ginanta ko itong wak. Uy, ang paborito ni Kuya Jerry. Yan, wak. Iyo. Yan ang paborito ni Kuya Jerry nga. Sonata. Sonata. Kaya yan ang sendang Hello kay Kuya Jerry. Timsong ng si Agum. Timsong nga katong mga may agum na ping bubungangaan baga aral daw. Wow! Ganun mo pag-aalang nga rin, ha? Pag-aaga ka mo, wak! Yan ang timsong pala ni Kuya Jerry. Oy, ano dyan kay Kuya Jerry dyan sa JABBCCC. Yan, battery. Basta si mga sa Motolite battery, dyan kay Kuya Jerry sa may Concepcion, sa atubangan lang kang po dyan kang Casoreco 2. Yan. Sa may Concepcion. Kung may mga problema ka mo sa sa Baterya. Kung lobat. Kung lobat, diyan ka mo kay Kuya Jerry. Yan. Expert yan pa about sa pag-charge ng battery. Yan. Kuya Jerry Armenta sa muyang idol. Yan. Idol yan. Matindi yan. Salamat sa 30K. Yan. Nagdalalan mo niya na pagkabangge. Salamat po, tabi sa Indo Gabos and sa Gabos na mga nagantabay. Oy, please, share our our video. May manggagana ba if ever?
Ada ipaghalata si MacLean. Si MacLean. Si MacLean para maigasta. Tapos sa next na lang kita marapol. Ayan. Tamayo sa to yung ruleta ng Iyo, mayo si kapalaran. Roleta ng kapalaran Yan, pala. yan, yan. Kumbaga, nasa bakasyon. Oo, yan. Nagpa-Boracay. Yeah, staycation. Yeah, staycation. Nasa Boracay. Boracay. Pakipollow po sa mga Facebook page ang Tito Roy Borromeo. Siyempre man, ang Boy Agta DJ. And siyempre sa YouTube ang Dos Bosabos PH. Saka sa Instagram, saka sa TikTok. Yeah. Tak-tak. Sosyalan mga nini. Sosyalan ngayon doon nasa TikTok. May Instagram ta. Yan. IG. Yeah. Anong pangalan mo sa IG? Igorot. Gano'n nakaka-insulto yung IG ngayon sa kuya. Di, ayos lang yan. Ha? Ayos lang yan. Si Padiris mga nito, pag jamming mo duman sa mga ballroom kang ano, Ayun, sa mga DI. nag-aabot kung anong may mga darangay yan mga babaeng DI. Niya ko iyo po, iyo pa dali, niya ko yan. Niya ko aram ang meaning kang DI. Dating ita. Aray, madaman ko. Sabay iling sa imo. Tako nagbabayli ka, DI ka. Iyo. Dating Igorot. Okay. So, pasalamatan tayo sa ating mga sponsors, Giraray, Yes, na na nag-aantabay suporta. sa tuya. Salamat po sa ating mga sponsors. And sa gabos ng mga padagos na suporta. Kung kamo po gusto man paabot kasi ng suporta hindi po sa ating programa, feel free na kontakon po kami sa Muya pong Facebook account, Yan, Dos yan. Bosabos PH. Yan. Gusto nyo mailing man ang sa endong company? Ayan. Sa endong lalagon dyan na beautiful sa kagwapo? Ayan. Yan. Pwedeng. Pwede. Ayan. Salamat po sa gabos ng mga mga sponsors ngunyan pong paggabanggi. Yan. Ayan. Na sa tuyan may hiling at yan sa tuyang commercial gap. Yes. Yan. Yeah. Yan. Pero nailing yan sa side ng sendong screen. Yan. Basaw na sana. Basahin din yan. Sayang nga si Bakit Friend. Abi live mention. Basawan mo na. Kasi bago, Tito Ray, nangyari itong 100 days report ni Mayor Son Nelson Ligacion. Oo. Diyan sa bagong building na Ang Naga Evacuation Center Activity Center 2. 2. Yan. Kasi inot kaya niyaon sa barangay Santa Cruz. Ayan. Mm. So, yan nahiling ta duman ang nagbisita kita duman dito Ray, as in nahiling ta duman si mga plano, si mga nagkagirinibuhan kang sa administrasyon ni Mayor Nelson Legacion Sa laog pa lang ning Sanggatos. Sanggatos na Aldao. Ayan. Yan nahiling po nindo. Diyan nangyari po ang nasabi ng event. Uy, sedo yan dong. Zero tong dong. Garo na nga G. Ayan. Yan naman, pigilin ta ko nagtatrambo na si carpet na Yeah. pigtaranom ta dyan. Basta pag gulpi dyan sa area yan, Kuya Boy, gulpi dyan na itutugdog na iba pang ko yan, iba pang may park. May park, may apo dyan, Itong food center. food center na talagang pinagpahiling po duman sa report ni Mayor Son na iyan balatas na iyan dito Ray talagang magiging magiging saro sa mga lugar kung saan ititiripon dyan gabos na mga Yes. ang daw kung ani nyaon man dyan ilalag pa ang PNP may nyaon dyan ang ilalagman ang Bureau of Fire so Titiriponan si mga titiriponan si dyan mga- gabos ayan tapos katayo dyan siyempre itong pinagkukonstruhin pa na Naga City Hospital. 200 beds ang aram ko Yes. na yan. So, dako lang na bagay. Gano'n din kita nagbulos. Iyon. Puro pa kasumagong aga, yun ang badot. Si pagka mahal na kayang sabon. Iyo. Saka ayos man lang ni. Iyo. Dahil mo nito kami napaparong. Iyo nga ni. Pero medyo malain na po ang Ang sa mo yung timplada. pamarong ta. Iyo. So, bawal naman sa balatas, nakihalubilo kita sa mga Iyo, mga sa VIPs. Yeah. Kasi mga nailing mo duman. Yan Basta duman. nag-abrasos ako duman si Padiris. Iyo.
si Attorney Ah. Kagawad Del Badong. Castillo. Del Castillo. Ayan. Ayan. Yan o, yan ang kagayunan kang balatas. Kadakol dyan na itutugdok. Tapos ang sarap pa naman dito rin, itong mga dalan baga, tanganing dahil na maging congested pa, mag-agi pa sa sentro. Oo. Ayo, talagang gigibuhan ng paagi kang administrasyon na maging maging kung maganda na mag-agig di syudad ng Naga, igwang mga lusutan na na pinag-construyan. Igwa naman sa San Isidro na imumok na ang siguro okay na i-alis na lang. Ang San Isidro Iyabu lusod ka ng Palestina. Ayan. Kung maganda ka na maagi talaga. Tapos diretso ng Kalabanga. Ayan, Kalabanga pwede na. Ayan. So, dahil na talaga maagi duman sa sentro kang syudad ng Naga. Mababawasan itong mga bihikulong nag-aaragi dyan. Yes, tama yan. So, Giraray, congratulations po sa administrasyon ni Mayor Nelson Legacion and then sa mga Sa Team Naga. sa Team Naga, sa LGU. LGU, sa Gabos po, sa mga konsihales, dakulaon na bagay. Yan matindi talaga. Garo ka mukha to. Iyan si Pasiring na kamukha doon sa Kinalas. Uto, sa inutan. Iyan, uto ka. Uto man ako sa inutan. Pero bubungganin do ko. Nakakinalas na kaya. Ayan. Yan ang bagong pigo-construir na Naga City Hospital. So, nakulaon ang mga improvement yan gigibuon yan sa laog ning walong taon so gabos po yan mga tuga. Alright, so iyan si mga pangyayari sa bagong aga dyan po sa Syudad ng Naga, dyan po mismo sa Balatas Activity Center 2. Yes. Evacuation Center 2 dyan po sa Balatas, Naga City. Bareta ko nagka-arano ka mo. Natalmok ako. Gulping natalmok. Kaya si Paralinig duman sa center, yung sinisibot. Puro na laboy. Si red carpet, bako ng red carpet, brown. Yung nga Yung nga si Bago nakatomak pa naman ipot. Kapag palaog ko may lalong. Siguro to madalan man. Baka baka makataman to ni Wawa. Nagdadalang pati si Wawa ang ganyan. Alright, so kung anong ang mga reaksyon as in mga comment ka sa ito yung mga para antabay. Sabi ni Kuya Alvin, puro na naman kita. Puro una na naman kita. Kuya Bin, maray na banggi. Shout out sa mga pag-iriba sa Uncle Kinalas. Baka mapadara ni ali Iyo, ano yun na ba yan? Hindi ko nga aram kung masiram yan. Tani ko pa mananamitan. Para manamitan ta magpadara na ni si Uncle. Uncle Kinalas. Puro man sa natuga. Maray na banggi sa endo. As in, Inanggutan. Musamos. Musa tabi ka mo from Nards kang pili ka mariniso, sabi ni Lionel Belaro. And marahin na banggi mga Lodi watching digdi sa Canlubang, Calamba, Laguna, shout out sa mga taga-Bumbon. Yan. Ohoy! Ang sa to yung idolo. Marahin na banggi. Kuya Jun de Loyola. Sabi diyo, pa-jinjo naman kita. Padi-jinjo naman kita. Pag-ibali man si paring Jer, low-bat na battery niya. Okay, maray na magkamanggi. And sabi ni Ate Ems, maray na banggi sa inyong dua. Maray na banggi Ate Ems, sa IDMI. May pabagahang gano'n yan. Kay Jaden Love Azuela Alvarez. Good evening po sa Indo. Shout out po, Kuya Boy. Yan. Shout out kay Adonis Christian SJ Nismal. Oy, Ado! Oy. Happy birthday! Birthday ni Ado. Nag-birthday pa? Garo. Halos sinisimana ang birthday ni Ado. Pigo susuo na sa iba ta. Susunod ko rin tapuso. Sabi ni Eden, good evening po sa inyong shout out po Kuya Boy. Shout out sa inyo. Salamat. Shout out man kay
Boss Russell, si Papa Gcash mo, naunata, hahalat sana ako. Alright. Gcash. Asa mo yan, Gcash number? 0910 347 347-2074. Yan. Na. Mapadala ni si Sir Alvin. Sabi, nakatuga yan eh. Iyo. Ano pati gulping nakakabasa, baka sabihin kang mga paradalan. Iyo, Drawing. Iyo. Agaro-arig ni sa angkol kinula. Iyo. Kinala. Dapat i-send na. Tayo Yan, man siya na. oo. Agirara sa mo yung Gcash number 0910-347-2074. Yan. Ayan. And si Abby, hey, have a awesome show. Oh yeah. Thank you so much for the Abby. for the Gcash. Yeah. Abby. Thank you very much for the Yeah. Next 20 time. for the 20,000. Yun Yeah. Hi to all our Progress family. Hello. Ayan, sige. Sabi ni Rostan, sige na naman po ako mga lodi ng pus nga. Ayan, nakinig na rin si Rostan sa bago may duman. gusto. Ikaw tinig iban-iba na sa bagong chicks. Igwa. Di ko tinino ta baka kaiba na niya sa media. Pero iba man ang pakakapot ng si microphone. Ay, si microphone ni Rostan, kapot-kapot. Si taga-bus ni. Iya. Taga-bus FM ni. Iyo, magabusing ini. Uy, naman si Wawa. Ohoy! Ohoy! Kay Ronel Perez Redor, maray na banggi sa Endondo, maray na banggi man po dyan sa Delro. Ayan. Oy, si Ate Flor, ano lamang panira ni Do Kuya Ray, Kuya Boy, pahagad man daw. Mayo nga ni. Pangani. Tapos pigaalat ko ta si Uncle Kinalas. Mayo. Pigaalat naman si Chicas, kung may mag-abot si Uncle Kinalas, may pambakal kita. Sige. Alright. Salamat po. Sige. And siyempre, sa gabos sa mga nagdadalan po, pakishare po kan sa mo yung video. Tanganing, Arat dyan, ikaw kitang mga kaibanan na actually, bisado ni Kuya Alvin eh. Iya. Aram kong hahalatonin ni Kuya Alvin tanganing madalan niya kung sisayan sa tuyang na guest. If anyone wants to know how to send Gcash from international country, DM me. Yeah. Mapapalabanan mo ka ng English. Di na nakakaintindi man, Bicol. Aliyo. Kahiya sa ini. Larita, Raquinho, Benicelli, Ribares. Maray na gabi sa Endong Duwa. Talsik ang pustiso ko sa ka. Ngirit. Iragbi mo nga ni, May. Ano naman si Mike Laring? Tinugdang takana ba kayan? Kumayong rugby ball kasil. O, albuton mo yan. Pasko na. Hindi mo niya natatanggal pag... Hindi natatanggal. Ball talaga. kasil na yan. Kung grabe pa ang tanggal, takadalan mo sa muya, ipabarina mo na. I-screw. Yan ang mga i-screw mo. Kung di kaya kang i-screw, Iya. ipa-jackhammer mo. Jackhammer pa. Si Agum kaya ngaya. Tatanggal ang pustiso. Anong kinakanta na tanggal? Inda. May tulang duman. Ito ang napod na bone marrow. May bone marrow duman. Iyo. Alayang si John De Loyola naaraman ko. Sa Kiwawa. Mga expert ni dyan. Mari na bang yung mga idol, mayo na dyan si Natrap sa rep. Inda. Sinasaraw na hirak mo daw talaga ko. Yo. Buruhay pa ko ta. Buruhay pa ko ta. Kay Edna Kim Kapawan Balandra is watching. Kay Andres San baliktad kaya eh. Kasi lumaga magbayang baliktad, ano? Si Margado kung ito bagang, di ba kung man sa pag na istorya ko lang. Iya.
na istoryata lang. Si Barkada Tabaga, Si? na itong may ano dyan, itong may, Pungit. itong Ay. ano, di ko aram kung Yeah. ano na sa tuya. Ano lang, Napag-ulayan lang. namag-uulayan Napag-ulayan lang. Tabarkada mi yan. Ay. Ngayon, padi, ano nga yung hapon nga ni itong, ano, itong, ito nga yung may ito bagang sa babae nga yung may, ano na, palda nga, tapos may baak nga dyan. Ay. Need. Islit. Islit. Magpapa-parental guidance naman kita. Ito nga yung ito magang nagbabayo tapos bigla nga yung mabuka ka. Need. Aram-araman ni Saro ba? Ito nga yung pading may baak nga dyan. Ay, nga pa ni. Inira mo ba? Ira ko ni Barkada ko. Islit. Sorry po. Ano na po yan? Mag-uulayan lang. Lang po. Oh. Si Barkada niya po. Barkada po ito nandito rin. Nagkumunyon nga ni. Garo alkansya! Hari. Igarag. Maanggot ang kita ng mga... DSWD. Sorry po. Sorry po. Barkada si Barkada niya po yan ang ano. Pero anoan mo to? Na-resolveran. Itong mga... Paturi. Dumanli na! Ano na? Sila man. Dumanli na! Di pag nakakairing tong chicks. Ano na natin nagtitinog ang ngabil ko? Ito si Kublit ka yan. Ali naman sa ngok mo. Sorry po, sorry. Ay, ano, sorry. Kaya, Baka sa Kaya kamalig nag-ano na to? kani. kaya naglayas to. Naglayas to. Naanggot sa agong niya. Pero nagbalik mga after 1 month. Oo. Nagsusuro si agong niya. Doon sa agong niya. Bigta ko pa niya mata. Yeah. Geho. Sorry po. Sorry po. Geho. Alright. Maanggot ang Tama na po. Sorry po. Tama. Sorry po. Ay, sorry. Whew. Sorry. Mag-ihaw ka. Mamanibaig di ka. Ikaw mal arke.
Ngiyaw ka pa! Pero ano to? Grabing income ka to pag Valentine's Day. Ano? Yan, nagbe-vape lang to. Puso. May effects. Abog ko na. Joke lang. Ano? Uy, ala. Pagsuri kita. Sorry mo. Pwede na po mga utro. Napudon mo na si Gesta. Ay, mapundo na kita. Maanggot ang kinakain. Iyo, maanggot ang kasi. DPWH. Iyo, baka. Kipasa binto na ng muso ta. Para kin simento sa espaltohon. Maanggot ang kita kanito. Bakit di na kita maprogramahan sa sunod? Okay, kasi si technical director. Nakabuilo. Masabi naman to. Ha! May ano kita kang... Sorry po. Mabalik po kami. Tatano mong makakaulian sa to yung guest ko nga ng pagkabanggit. Tapuson tanan niyo. Maanggutan kita talaga. Pabalik po ang programang Dos Bosabos. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion, Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Foodpanda, GrabFood, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475.
we're back. Kaya pagkatama ka-move on, pero tama na, tataba ka sa talaga. Abo ko na. Baka makadama yan sa tuyang guest. Tulog kita kaning kulong. Abo ko na. Ayan, yan sa tuyang yan, kaibananda si Ate Melds. Siyempre, Nagbabalik si Ate Melds. Oo, nagbabalik. Pero sa ngunyan, Tito Ray, sa tuyang pag-uurulayan ngunyan, sa iyang preparasyon para duman sa upcoming event kang Sarong Club kang Eagles. Yan. Ate Melds, maray na pagkabanggi. Ano po ini Ate Melds na project Runway for a Cause? Okay po. Good evening po sa Induga Boss. Yaon po gyare ko igdiyo sa inda. Garo ba suki na akong marami. Mayaman po kaya ni. Pico promote me po sa November 10, 6 p.m. Royal Emelina J. Miranda Avenue, Naga City. Nagkaigwa po kami ng project na inaapod na Runway for a Cause. Iniyo po fundraising kampanya Friends sa Suburban, Eagles Club. Pig-create me po niyo para po sa magkaigwa ng fund ang sa indang club and then at the same time magamit para sa mga charity work ninda. Correct. Iniyo po pig-create me na fundraising event. Ini po mapapaduma niyo sa mga sponsor maninda na mga halimbawa mga project araw kayo kung nagkaigwang bagyo. Dahil na po magparakolekta sa mga members. Magkakaigwa na po sila ng revolving fund. Tama. Yun na po yung napig-create me para sa inda yan. This is not for me actually. This is for the club. I create this for the club para tabang ko po ni sa inda. Ini pong project na ni. Dapat po suportahan tapman po ang sa indang club para po sa November 10. Please come po sa November 10. May dinner na po hindi. Ang ticket po is 1,000. May dinner na po ini. Okay. Oo, diretso. Tapos sigwa po kami mga freebies. Dakol po ang mga nag-sponsor sa project na iniyo. Ang highlights ko po is Manila, SMDC. Iyon po ang pinaka-highlights ko. And then second po is Mana. Then third one is si Mayor Ligacion, Congressman Mix Villaferte. And then kadakol pa pong iba actually na nagsuporta po sa sa club. Sana po magbakal po kitang ticket. Igwa pa po kuning medyo dakol-dakol pa no. Makakabakal, Ma'am Melds. Makakabakal niyo sa publiko naga, Bark and Bites, igwa po sa Ang publiko yan hindi sa may sa may SM. Sa may Oo. SM. sa may SM. Oo. Itong Bark and Bite. Yan po sa may magsaysay. Tapos kung mag-PM lang po kamo sa kuya, igwa pa po akong ticket. Please help us. This is not for us, but para po sa mga magiging sponsor na mga sa charity po nila ni Madalagan. Ano pong igawa, Ma'am, sa runway? Anong may Actually, ini runway for a cause. Bako po ni itong ordinary na mga beauty pageant. Actually, ang runway po igdi si mga agumpo ka mga kuya. Ayun. Si mga ate po, yung runway para po igdi sa project na iniyo. Pig-encourage mo mi po sinda for exposure man para mabisto po ang mga ate kung sisay man po sinda. Na-participate po sinda para digdi sa project na ini. Okay. Oo. So, ngunyan na Ate Melds, kumusta po ang preparation? Actually, okay na. All is well and done. Medyo date na polishing na lang. And then, paubos na lang po kami ng tickets, actually. Para po sa mga interesado pa magbakal, igwa pa po kami ng ticket na natatada. Actually, ide man kamulugi ka ni kasi ang dinner. 1,000, pero sulit man. Kasi may mga giveaways po kami gigibuhon, may mga games, actually. Pwede naman sa site, magbakal ticket, Ma'am. Halimbawa, Pwede po, oo. Kumbaga, walk-in, Oo. walk-in na lang siya. Oo. Pwede naman. Pwede man Available. po, oo. Yun na po ang t-shirt ko. Pinag-ano ko po ini Project Runway sa inyo mahiling. Ini. Medyo duruda ko lang kaya ang nasa taas. Yun ay hiling. Dawa po una naman kita. Yun po ang sa kuyang t-shirt. Igilipatin ni Kuya Ayan, ng pakpak Project ng Runway. Ayan, yan. Ayun, gifted po kaya ako. Pasensya na. Actually, part po ako kang Eagle. Sa mga ate po ako. Ayan. So, Ate Melds,
ini mga kumbaga ini sabi mong si mga ate ang Ma-model. ma-model. Apo. Ayan. May mga ano yan, may mga sponsors din sila sa inyo mga bado or ano yan? Actually, iguana sila sponsors kayan. Oo, yan nga ni Wow, na nagpa-practice. nagpa-practice ng iba. Galing. Tapos pa kulang pa yung modeling, igwa pa yung mga highlights, may band na may makanta, may mga baile, purely garo entertainment na diretso. Pinagabos na ates, Ma'am Melz. Actually, 10. Pang-unsi ko nga. tako kailang overqualified na dako. Saka bawal po na ang single na ate. Kaya day na po ako pigbali. Tama. Ayan. Kumusta ang ate, ang ticket sales? Okay man, actually date naman lang natatada sa out of 300, niit naman sana. Hindi na lang. Oo, diit na lang. So, ang abangan duman sa venue, fashion show, may banda, Yes po. may pa-games, Oo. and may raffle pa. Oo, tapos may mga mga freebies na mga freebies. giveaways. Okay, Oo. sige. Tapos yun man kamo syempre. Yan, oo. One of the highlights. Si Dua pong mga gwapo. Kaya po ka mo mauling lokaan mas mga bit-bit. Ayun. Ako lang si ate ang bit-bit. Tari mo, makikuya. Ay, swerte po ang makabit-bit sa kuya. Joke lang. Maduman daw kami. Available. So, ate, giraray po, invite po niya to. Sa inyo na inigigibuhan, ate? Sa Starmark Royal. Ayan. Oo, sa may King Thomas. Okay. Ay, pinakadakula siyang place duman. Royal and Oo, Royal Emelina, November 10 po, 6 p.m. Ayan. 6 to 9 actually yan. Runway for a cause. Please help us and join us for the event. Tama. Oo. Okay. Sige po, salamat Ate Melds. Apo, Kang thank you. pagbisita mo Girara Igdio and then syempre sa dakulaon na for a cause na gigibuon na iniyo. Runaway. Runway. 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 Ano yun? Runaway bride. Ano yun? Sino plano? Runway for a cause. Runway for a Runway cause. po, yan. Ayan, November 10, Six. dyan po sa Royal Emelina, 6 p.m. Apo. Pwede pong mag-contact kay Ate Melds and then pwede man po duman sa publiko, magbakal ng tickets. Pwede Or man sa Bark and Bark Bite. duman kay Kuya Jan Tuason. So, available po ang mga tickets. Saka And sa then- site. Doon sa site. Oo. Tsaka di man po masasayang ang sa indong tickets because para po yan duman sa mga gigibuhon ng mga outreach program, pagtabang kang agila Opo. sa mga nangangaipo. Ayan. So especially ang suburban Eagles Club. Headed by Mr. Kuya Edgar. Bambol, Edgar Sasil II. Kuya Bam, namista ka igdi. Pinasulo mo ako. Na-indyan ka. Naindiyan ako ni Kuya Bam. Premier arrogant si Kuya Bam. Bising maray. Amazing. So, giraray po. Salamat po kang salamat kay Ate Mel sa pag-igiraray. As in, pag-imbitar duman sa yung mga kababayan na nagdadalang niyan. Maski di ka mo po mag-attend, magbakal lang ka mo. Okay man lang po Okay, yan. May oo. problema. Oo. Si dinner sa to na. Ayo, sa to na. Kapalis Kaya, pwede mong patusun mi na lang. Ayun. Kaya duman sa mga nasa abroad na nagdadalang po sa tuya, this is the best way para makapagtabang po kamo duman sa mga nangaipo through Suburban Eagles Club. So, dyan po sa mga gigibuon na yan na event, dakula po ang mapapadumanan. Iyan po, araman po, nyato na ang Eagles Club, iyon po ang pagtabang duman po sa mga nangangaipo. Yun po ang magiging fund kang nasabi ng club. Right? So, yan po. Tito Ray. Yan. Sa puntong ini, malaylaway na kami. Ada paglingawan, ang samuyang video na i-like and i-share. Garo po na ang mga anggota na kami. Iyo. Naghahanap. Nalingon pa yun. Chikas nindo. Oo. Si Gcash pala. Si Gcash sa'yo. Gcash. Yan. 347. 0910-2074. Ayan. Yun. Kaya, dahil po paglinguan, ang Runway for a For a Cause. November 10, 6 p.m. 6 p.m. dyan po sa Royal Emelina. Okay, so kami po, loy-loy ng mga paaram. Ate Mel, salamat po. So, thank you man. Maraming Thank you. salamat. And then, syempre sa Gabos. Si mga dito na bati. Mhm. Mhm.
Si mga greetings na muna ba, before kitang sige, tatapusin na ni para Sige. Sabi ni Nongski, patabang po. Gari kang siging tabang. Ayan. And sa Recap TV, shoutout po. Shoutout man po kay kami digdi sa Tagbong, sa ano yan, EVRV Tracking. Yan. Shoutout sa mga taga-Balata, sabi ni Edward Briseño Escala. Iriling na patilited di Tito Ray kapupos nga. Maanggutan kami. Abo ko na. Kay Ate Nela Camo nagdadalan. Kay Chi nagdadalan. Kay Tito Lisa nagdadalan din. Salamat. Kay Lander Olyeta dyan sa Alabang nagdadalan. Thank you, salamat Maraming salamat. Okay. And mana kitang nalingawan dito Ray. Ano pang ano ta? Baka may mga nalingawan pa kita. Sa sunod na lang kita yan. Kanalingawan. Ayan, si winner last week. Si Ate Maria Cristina Dulong. Paiklim po ang samang prize sa Webes, 6 p.m. Magilingan po kita dyan sa LCC na susundoon. Chat-chat na lang po. Mag-chat ka na lang po, Ate Tinay. Thank you so much. So, salamat po sa ating mga sponsors. Asin giraray sa ating guest, si Ate Melds. Salamat po sa gabos ng mga nagdalan. Hindi po sa ating programa. So, sa giraray po, sa liwat, magiribanan kita sa sunod na programa. Webes. Webes. Hindi po sa programang Dos Bosabos. Bosabos. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Night. Naga City Rappers Organization. Sakit sa puro mo. Naga City ang syudad, di ako minundag. Dara ang pagiging magalang sa man mapadpad. Orgulyo kang mga Nagenyo, ang pagiging buyadores. Iba-iba ang simbolo sa paagi kandi kolores. Madya na bisitahon ng maugmang lugar. Naga City ang pangaran, ang syudad na pinundar. Kan dating mayor na naging DILG sekretaryo. Pinadangat, iningatan ni Jesse M. Robredo. Taga-naga ako, proud na ikurahaw. Bibala birhen, sabay-sabay tang ikurahaw. Dai kayang tanyugol, musaro kang Bicolano. Saro kita sa mga orago na binibistado. Masisiram nakakanon, digdi mo mananamitan. Mga hinahanap mo, nasa plaza lang po yan. Maugman lugar, syudad kang mga taga-naga. Magagayon, magagalang digdi ang mga daraga. Bicolano po ako, bitbit ang ugaling may respeto sa kapwa-tao. Proud akong Nagenyo, dahil kinakasupog ang pagiging Bicolano. Padangat ko ang kapwa kong taga-naga. Mabubuot talaga ng digdi ang daraga. Sin mga soltero, proud akong Nagenyo, dahil kinakasupog ang pagiging Bicolano. Kadakol ng inagihan ang syudad na kinatakulaan. Magbagyo maning makusugon, nakatindog manggiraray. Naga City, syudad na permin di na dayo. Lalo na pag Piña-Francia ang pagbuya ino-orgulyo. Pag-abot man sa kakanan, halos mayong makadaog. Mahaharang, masisiram, sigurado kang basog. Madya na bisitahon ka ang pinagayon na nagasaro. Sa ehemplo ang Birhen ka Piña-Francia. Sa pag-agi kang taon, buyadores manginginutan. Pinapahiling ang pagkamuot sa lugar na kinamundagan. Daimi ikakasupugan sa diriming syudad. Naga City ang pangaran, digdi ako minundag. Proud to be Nagenyo, kami ang makatang respetado. Diyoren di luna plikwan, saro sa nagsasaludo. Sa kapwa Bicolano natataong magrespeto. Sa inman makaabot, dara ang pagiging makatao. Bicolano po ako, bitbit ang ugaling may respeto sa kapwa-tao. Proud akong Nagenyo, dahil kinakasupog ang pagiging Bicolano. Padangat ko ang kapwa kong taga-naga. Mabubuot talaga ng digdi ang daraga. Sin mga soltero, proud akong Nagenyo, dahil kinakasupog ang pagiging Bicolano. Iba-iba man ang reliyon, kapos nagtatarabangan. Mapagayon lang ang syudad na kinamundagan. Nag-asenso na ang naga kung ikukumpara. Nangunyan ng kanto, ngunyan ibang-iba na. Naga City #1 na pinakamaugma. Lugar kang mga orago na dai matusumba. Umagi man ng bagyo, umuran maning makusog. Ang syudad kang Naga City, dai na matatanyo.